Hindi ko alam paano sisimulan to. So, yun, siguro may mga tao na nakapanood sa previous video ko na pinost sa YouTube. And yun, long story short, success yung proposal ko kay Rochelle at ikakasal na kami kapag naging okay natin lahat. So yun, sa 5,000 subscriber ko, hayaan nyo akong ikwento sa inyo kung ano ba yung nasa likod ng plano na yun, kung paano ba siya nasimulan, and magbabasa ako ng ibang parang mga nag-message sa akin na tanong na about sa relationship or plano ko dito sa proposal ko, ba't ko ginawa. So first, kasi yung places na yun, first time ko lang pumunta doon, kaya magbabala kami ni Rachel na gumawa ng vlog doon kasi hindi ako nakapag-vlog na maayos. Kasi nga sobrang kabado ko as in, and then yun talaga yung bala ko mag-propose sa kanya doon sa place na yun. Favorite place ko na siya. Kasi yun, napaka sobrang laki ng meaning na yun kahit isang beses lang ako nakapunta. Pero ang plano ko talaga is doon sa Kyoto. Sa Kyoto talaga yung pinaka-favorite kong places dito sa Japan. Parang feeling ko kapag nasa Kyoto ako. Siguro sa mga nakakapanood ng mga dati kong vlog, siguro yun, ilang beses ko na nasasabi rin yun. Kasi Kyoto talaga, parang feeling ko yung nandun yung ambience ng totoong Japan dati. Parang feeling ko nung nabubuhay pa ako sa dati kong buhay, naniniwala kasi ako sa ganun eh. Nataga dun ako, parang feeling ko ganun. Kaya kapag nandun ako sa place na yun, parang sobrang relax ko yung ganun. Iba yung feeling niya. Kaya yun, favorite place ko yung Kyoto. Sayang nga lang kasi alam niya naman yung nangyari ngayon na pandemic dito sa mundo natin. Kaya mas pinili ko na hindi crowded na lugar, hindi masyado malayo, para ma-invite ko na rin yung mga taong nasa likod na itong plano na to. And then yun, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Gusto ko lang din magpasalamat kay Kuya Paul, kay Belle, kay Marjorie, and then kay EJ. Sila yung mga taong nag-video sa akin, tumulong sa likod na to kasi nagpa-vlog ako, hindi ko kaya mag-secret. Tapos itago kay Rochelle na hindi ako magpa-propose kapag hawak yung camera. Mahirap yun, hindi ako makakapag-focus. Kaya nag-decide ako na yun, si Kuya Paul, i-contact ko si Belle kasi malapit siya sa akin kasi same work kami in private life, ha? Same work kami. Kaya nakausap ko siya agad. So yun, success naman at tinulungan talaga nila. Sobrang thankful. And then, siyempre, sorry magpasalamat sa magulang ni Rachel dahil nakita ko yung suporta nila sa akin. Nagpapaalam pa ako sa kanila. Bago kasi mangyari to, talaga nagpaalam ako sa family ni Rachel. Kinausap ko na maayos papa niya, kinausap ko yung mama niya, and then syempre yung kapatid niya. Pumayag sila, yun. Kaya tuwa-tuwa ako that time pa lang. Pero as well, may halong ka ba? Kasi hindi ko alam kung magiging successful ba yung plano ko para sa wedding proposal ko kay Rachel that time. And then yun na nga, after nun, pero bago ako magpaalam sa magulang niya, bumili na talaga ako ng parang singsing. Talaga matagal na sa akin yung singsing na siguro mga 2 months ago, yung mga ganun. Ang hirap lang kasi araw-araw kami ni Rachel na magkasama. So, pagtapos ko ng trabaho, magkikita kami. And then, di naman ako pwede mong sinungaling sa kanya na ganto ganyan, ganyan. So, gumawa talaga kami ni Mama ng plano na yung umuwi si Rachel sa bahay nila. Gumawa kami ni Mama ng plano na umalis kami dalawa na hindi ako nagsabi kay Rachel na may bibilin ako. So, umalis kami ni Mama, bumili kami ng singsing. Tapos kailangan ko itago yung singsing na yan. So, hindi ko linagay sa kwarto ko yung singsing na yan. For a while, si Ayumi yung nagtago ng singsing na yan. Kasi, yun, para hindi makita kasi nasa second floor si Ayumi. So, doon pa lang sobrang kabado na ako. Kailangan namin gumalaw nila. Ayumi, nila mama, tsaka papa niya, kapatid niya na hindi dapat ako mahuli. So, yun, ang tagal. Tapos, kaya ako pinili yung date na April 11. Kasi nga, April 12 yung birthday niya. Kaya lang sa April 12, may pasok kami dalawa. So, busy yung time na yan. So, Sunday, pinili ko na Sunday, bago siya mag-birthday, doon ko siya isa-surprise na, yun nga, magpo-propose ako sa kanya. So, kaya ako pinili yung April 11, parang same sa birthday niya. Kasi feeling niya wala akong regalo sa kanya, nagpaparinig ako, babe, wala akong regalo sa'yo, pasensya ka na, short talaga ako, ganun-ganun, nagpaparinig ako sa kanya. And then yun, hindi niya alam na may plano ako, na gusto ko, sa araw na yun, siya yung pinakamagandang babae, maramdaman niya yun, siya yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa. So, yun yung plano ko. Gusto kong matuwa siya sa birthday niya. Para sa akin lang, hindi naman nakakawala yung sa pagiging lalaki yung magsa-surprise kayo. So, minsan lang naman, kailangan mo iparamdam sa girlfriend mo or sa mapapangasawa ko na siya yung pinakamagandang babae na kilala. And then, after nun, nung pagkabili namin ni Mama, binuksan ko yung, ano ba tawag din? Wedding box? Parang
Hindi ko alam tawag dun eh. Pagkabukas ko, sobrang saya ko kasi parang first time kong bumili ng ganun eh. Parang hindi ko in-expect sa sarili ko na bibili rin akong ganung bagay or pagpaplanuhan ganun. Kasi yung pakiramdam ko, that time, seryoso na ako eh. Parang this is it na eh. Parang pagkakita ko pa lang sa ring pagkabili ko. Tuwan-tuwa na ako. Kaya lang, iba yung box niya. So, yung shop, yun yung binigay na box. So, umorder pa ako ng ibang box. Gusto ko kasi color red tapos iba yung design niya. So, umorder pa ako sa internet nun para may iba yung box ng ring na yun. So, dumating na yung araw na magpo-propose ako. So, yun. April 11. So, 6:30 AM yata kami nagising. So, kasi 9 AM yung bukas ng lugar na yun. So, 6:30. Almost 1 hour kasi yung biyahe. 6:30 gising na kami. 7:30 umalis na kami dito sa bahay. Pero ang usapan nun kasi, magkakasama kami nila mama family niya na alis. Ang pinalaano namin, kinausap ko sila mama tsaka yung papa niya na magpa-late sila. Kunyari, hindi sila sasama. So, nagkwentuhan muna kami nun bago dumating yung araw na yun. Na yun, hindi na makakasama sila mama kasi kailangan bantayan si lola. Hindi na makakasama sila papa niya kasi nga may lakad silang iba. Ganun. So, medyo nalungkot si Rachel noon na dalawa na lang kami. Pero usually, dalawa lang naman talaga kami mong gumagala. Medyo sanay na rin siya siguro sa ganun. So, yun. Umalis kami dalawa ng 7:30 AM. Tapos hindi niya alam na makakasama yung mama at kapatid niya at saka yung family ko syempre. Kasi 8:30 sila alas. So, nagpalit lang sila ng 1 hour. So, pumunta na kami. Saktong 9 AM, nandun na kami sa Nonhoy Park man. After that, nagkukontakan kami nila Belle, nila Ayumi sa group. Gumawa kasi akong group. Tapos iniba ko yung group na yun. Doon kami nagkukontak na kung ano na nangyari sa kanila, kung nasan na sila banda. So, every time na lumalayo ako kay Rachel habang nagbablog. Kasi kailangan ko mag-vlog eh. Makakahalata si Rachel kapag di ako nag-vlog. Every time na umaalis kami, nagbablog ako. Kasi hindi ko kayang walang camera. Alam niyo yun. Alam niyo yung personality ko. Nahilig ko talaga yung vlogging. So, magtataka siya kapag wala akong dalang camera. So, ang ginawa ko, linagay ko yung stabilizer ko sa locker and then nagbablog ako. Kailangan ko magpanggap na normal vlog. Kaya lang di talaga maayos yung pagka-vlog ko that time kasi sobrang kaba ko. Kaya gusto ko rin bumalik din sa park na yun para makapag-vlog din ng normal vlog lang. Yun na, after 1 hour, medyo na late sila mama at saka sila Belle, yung grupo nila kasi dalawang sasakyan yun eh. Iba yung sasakyan din namin ni Rachel. So, ang usapan, 10 AM magpo-propose na ako. So, 10:30 yata sila nakadating. Tapos, nag-text na sila na nandun na sila. Tapos, yun, kailangan ko na magkunwari kay Rachel. So, nag-decide ako na sabi ko kay Rachel na, Beb, dito ka lang sa fountain. Nag-decide ako na, kasi ang usapan nila namin ni Belle tsaka ni Marjorie, dalawa sila. Kilala nila si Rachel. So, kunyari, makikita sila sa park, makikita nila si Rachel sa park na yun, sa fountain mismo, kapag umalis, pag iniwan ko na si Rachel, para lang malibang si Rachel, para madala lang din sa fountain. I'm sure, kapag di pa ako dumadating, tatawag siya sa akin, tapos pupunta-punta siya sa ibang lugar kasi mababagot siya. So, yun yung balak namin, si Belle, tsaka si Marjorie, puntaan si Rachel kapag umalis na ako, na kunyari nakita, uy, nandito ka pala, ganun-ganun, picture naman tayo. So, kailangan namin dalhin si Rachel sa gitna ng fountain, dun sa maraming tao na yun. Hindi lang nakita sa video. Dapat nga magdo-drone kami. Siyempre, hindi mo magagawa yung mga binalak mo kapag nandun ka na sa sitwasyon na yun. So, sobrang dami niyang tao. Nawala hiya ako eh. So, okay na yung plano. Yun na. Naging ganun na yung plano. Tapos, ang ginawa ko, pumunta ako sa locker sa may gate. Kasi kala ko dun sila mama. So, pagkatawag ko, wala pala sila dun. Nasa kabila silang gate. Kaya nataranta na ako. Sabi ko, shit. Nagmamadali na talaga ako. Kailangan kong tumakbo sa kabilang side ng gate na hindi ako makikita ni Rachel. Talagang tumakbo ako. Pinuntahan ko sila mama. Hawak yung malalaking gimbal ko, camera ko. Nag-set na kami. And then, nauna sila mama dun. Malapit sa fountain. Tsaka papa niya. And then, last, yun, may hawak kong flower, pumunta ako sa fountain. Hanggang kami dalawa ni EJ nag-uusap. Rine-relax ko yung sarili ko dati, may, kasi sobrang kabado ako. Hindi naman ako iiyakin. Kaya lang, kapag about sa mga emotional na mga ganun, parang hindi ko napigilan siguro yung feeling ko that time na yun na nga, maiyak rin. Kaya nagbibiroan kami ni EJ nun. Siya may hawak ng camera na sumusunod sa akin papuntang fountain. Siya nagsasalita nun sa likod ng camera. Hindi rin ako naghanda ng speech. Pero sabi ni Ayumi, dapat daw maghanda ako ng speech. Eh, nag-decide ako sa sarili ko na kapag nagsulat ako, kapag naghanda ako ng speech ko, baka hindi ko masabi that time kasi nga pinagandaan ko kapag kinabahan ako. So, sabi ko, okay lang kahit wala akong masabi. If ever na wala akong masasabi, okay lang. Basta ang alam ko, galing sa puso yung sasabihin ko kay Rachel kapag nandun na sa sitwasyon na yun. So, wala akong hinadang speech. So, sobrang kaba ako. Habang naglalakad ako patayo, nga, wala akong speech. Paano kaya ito yung ganun na? Hanggang pinunta na namin si Rachel. Pagkapunta ko, ang daming tao sa parang ano ba tawag din, sa gilid-gilid ng fountain kasi center siya eh.
center din siya, center talaga siya ng, kung makikita niyo sa map, center talaga siya ng place na yun. So, daming tao. Pero, yun na nga sabi ko, this is it na. Nandito na, kailangan ko lakasan yung loob ko. Hindi man maging success to, ano. Pero nung nakita ko si Rachel na nasa gitna ng fountain, the time na naglalakad akong palapit sa kanya, sabi ko, ang ganda ng girlfriend ko. Alam mo yung kuminang, tapos hindi mo na nakita yung ibang tao. Nandito ka na sa sitwasyon eh. Hindi mo na nakita yung ibang tao. Parang nakafocus ka na lang sa kanya na naglalakad ka. Nawala yung hiya mo. Nawala yung parang pangangamba mo. Nandito ka na masato. Kailangan mong tapangan. Then habang palapit ako sa kanya, hindi ko napigilang umiyak. Na I don't know kung bakit ako naiyak ng ganun. Kasi sobrang naging emotion ako. Hindi ko ina-expect na magiging ganun emotion ko that time. So parang sobrang tuwan-tuwa ako. Sabi ko that time sa sarili ko, nang kumikinang si Rachel sa gitna ng fountain, sabi ko, ang ganda na mapapangasawa ko. Wala na akong pakialam kung anong mangyari dito. Basta kailangan ko maibigay yung ring sa kanya. Yun na, hanggang... This is it. Ito lang na. Nagiging tama lang naman yung panahon kapag kasamang ito. Mas dinisasyon ko nga hindi mag-isip ng sasabihin ko. Kasi mas gusto ko galing sa puso ko yung sasabihin ko. Gusto ko lang magpasalamat dahil nandiyan ka lagi sa akin. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo dahil may mga pagkakataon na pagsak ako sa sarili ko. Hindi ko na alam gagawin ko. Nandiyan ko pa rin, di mo ako sinagawin. Hanggang napansin ko na lang one day na hindi ko na pala kami. Sabi nung daw nagkaalam sa papa mo. Pero just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you. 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 Just wanna ko lang kung ano nangyari, pero gusto ko makasama kasi sa mga pangarap. Pag kasama kita, pakiramdam ko kaya mong gawin lahat. Yeah, Rachel. May time. Have a good day. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors.
about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay, or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away.